YouTube ako naka-live. Maski din ako nagla-live sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Hindi ako maaram suod. Mag-ano ka na TikTok, i-join ka ikaw. Sige daw, ako maaram tok doon na ako. Mag-blend ka. Kanina asa doon, makatulita. Pero hindi na mainito na. Mga alas 3, madalas ng insa. Tapos mga magkita kangkong. Wag doon makakalit. Oo. Ano? Mapagawan mo asubin. Niluya ako. Matulugan ako. Ano? Makatulita ka naman ni Abi. Sige, sige sa mga Abi. Tapos ang dahil magasabi, dahil sa palawan. Ano ubit? Parang may yata? Oo. Parang gan ayam. Napunta na si Ubit. Madala kita sa mga utangan sa mga salyon, pangwaglit na salyon. Ang gaway, hindi, nakakauna ako sa ubos ko na gawin na yung panasawa. Ang sabi, ano yung pang-ano? Usin na si Mali-Ubi. Kulikot baga? Ang kulikot tapos, ganun pa, tapos may suwa. Tapos may uga. Paano sa bulit ka? Pag nagkakarto baga kami na naman biro na, maulit ang ubos ang gawin baga. Ilinupan, masira, matutang. Anay pa nagad kondisyon. Tapos may dalhin sa mga na pinusta. Naots mawon ang tiyang sa mas makauno pa ako sa tumamaya. Diba na? Ang kaong ko sa tudughanon. Yan, di na naman nagpapulog ko lang. Nakulog ko naman ako gabi mga may tila. Tapos pag maaga mapinitaw, akal din ay napulangan. Kasi ang campaign, may ipikasin kayo lang. Bali para sa isip ko, bali ang pagkakay. Kuwan lang ka dito ka. Ay, sikmura, para mo na suling. Oo, kasi Juday. Tama kaya ito. Hindi din sikmura. Ay, hulugan ako sikmura. Hindi gani kayo may tula pa ako na remedy sa sao. Inom ko na nga ako na to. Padala ko na kan ang remedy. Ano mas ulit si Juday? Ambo, kay mga nagkatubo din sa Castilla, kay parang yung tao uli pa sa tubon. Ako ilay. Kuan. Kamalig ko na siya. Kamalig ang bangko. Nakalag kita? Yan mo, nakalag yan. Hi, nakalag Ano yun? Ay, nakalag kami. Ano yung si Kuan, si Ashley. Ay. Nakatira ka na, Ashley. Ano na tinda ni Ashley? Hi. Hi, guys. Hi, guys. Ano yung yellow basket? Sa TikTok pa na yellow basket ang ma-order ka. Please click the yellow basket. Hindi sabi pa niya yellow basket. Ma-order dito sa yellow basket. Ma-order sa basket. Sinabot. Mahara mo na siya. Oo, nag-iwan pa rin siya sa TikTok. Ako dito talaga ako mga... Hi, guys. Tapos ako si Katinawa. Hi, guys. Di naman sila bang pagkasabi? May iba. Po, tinapos sabi na. Tinapos. Tao dito na ano pa siya. Mga gismosa ko na kami. Mga gismosa. Naging mo siya lyric. Mga gismosa. Gismosa. Sino mga gismosa? Namin na gismosa ka mo. Gismosa ka mo. Ayun na. Mga gismosa. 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 Nagkanta to yan. Gismosa ka mo. Gismosa ka mo. Gismosa na han, Jis. Yes. Ikaw nakaano sa grabe naman sabi ko nga niya. Nakamula ako sabi, hoy, bad yun. Ay, sorry. Hoy, bad yun. Useless ko na. Pinaaraming pa na useless. Bakit ka useless? Hindi na nag-English yan. Useless. Useless na naman ito. Bata niya, no? Ano yun doon na useless? Asleng. Yes, may adi, kay Andi, malakaw ka na naman, papa ka na may tika. Bago na ama, lang. Diyan, tawaway. Bamang nga, kapula ko papa. Bamang nga, siway, ando, kapag tayo.
Data Ano pa nina? Tiro na. data malas ka naman pa kay mama yung tika. Mamay. Hindi ka nagprasok sa gabi na daga. Kung nasalang mo, sige sa kasabae. Oo, anong gabi na? Gagyan mo Kaya pa daw mas nailaw. iking. Pinandingan. Ay, bubog. Bubog. Nasa kayo kanina ang katigroy. Bubog kagabi. Alas 12 na na mag-inom pa siya. Kaya nga, yung kanina na aga, bago na nukabran. Parehas, anduwa. Nagtalugtok. Ando na sige magulo. Sabi ko sa kanya, kung magpabulig ka, magdala ka gaway pag-uli kay. Kaya kuha na mo gaway na tayo. Ay, mamali ka na ba gaway? Ayun ako doon, yun yan. Pag-una ko, kunano na lang sa atin dito. Ano pa ini? Panabot yan. Kaya lang minun nila ako nabilang mo, mga kanigat yan sa nabilang. Oo, bilang. Oh, come on, guys, gaway. Come on guys, gaway mama. Kumain mga sila, mama. Kangini pa yung dara. Ano yung natandaan? Ayun, baka kagusto ko. Halimbawa, Ang ay doon, sumog na soon mo, magmakalo. Akro, magtakro ka. Bali, work ang lubid ko. ayaw, may ito nakatahan dito. Kita doon. Akro, aluan. Mukalinog na yun ang gaway. Ang ay ada, bago magpailaw, magpako. May Para pag amon ko to. yun ang kuan. Yun na ang bilang ko no. Oh, tara. Haluan ka sa doon. Ani ka kasi lang. Tapos magsulisin. Bilang Ano, ako. Dere. mga yan, pagkaon sa panahon na. Dere. Paglupo, kinilihan ng mulinaw. Ang sabada. Ikaw maluka. Ang maula. Ako lang din ko lang. Istorya ba? Kaya ako ko yun din nakaon. Pwede mo na ako magluto. Gusto mo luto. Ako higo ko na ako magluto. Ako nung ko pa na lang. Ang sagad-sugad ko po no. Pag may dara ako ni Suruda, ihatag dito pa. Pagkala na luto lang ito na. Mga ka ng tuba ako naging pakituloy ko nina na maaga ka na kainom na ako na yun. Tuba, kaya nga hindi habot ko habot mahaya ang gasol. Kaya kung gusto ko mag-hini. Kaya naka-bulan. Tuba. Ito nagkasal na mo August yan to. Naabot na ako sa Domingo. Ang pag-payout na eh. Siyempre baga. Domingo lang. Para iniro ko man lang niyan. Enero 14. Enero 14, Hamulan. Pag Enero 7, o pag Febrero 14. Dua. Hindi nada yun ang utagay. Mga kabakal ka naman. Bawat. Bawat. Nagdagdag na. Ang gasol 1-1. Dapat dua. Yan, kaya nagpa-deliver ako sa Domingo. I-deliver din yung text ko na ano. Sabi ni si mama, i-text mo lang yun na. May cellphone number yung ano. I-text to. Ha? I-text to. I-deliver ko. Pili tayo yung pa-deliver ano. Ito na ano. I-deliver. 1-1. Deliver na siya. Siya pa nagtakod. Ay. Aray. Ikaw ay wala na. Ikaw yung natutuwa sa iba. Ay, pala ako. Tatagulan na.
Bye-bye. Mama, may nag-iimot tayong laro. Ikaw? Naglalaba. Ito na. Mag-aaral ka. Hindi man ako matakal sa ano. Nakapagod yan. Mga tanong ka na yan. Ilo.